Hello guys, for tonight video yan, magja-jamming ako dun sa aming plaza sa Makabebe. Hey guys, see you there! Hello guys! Atsura ako Kevin Plaza, Makabebe, Kevin harap ng munisipyo. Yan guys, mamaya tamang sayahat sigla ka rin tao Makabebe. Yan guys, sana abulian to rin yung katakanta ko. Yan, sana mag-enjoy laki yan yung Benny. Okay guys, check this out! Hello po, Maya Pabengi po, Pasibayo. Yan, ako po yung Mer Pineda. Neto ko pong YouTuber. Ako pong live streamer. Ngayon, iinka na akong purpose kaya piniliban ko yung mag-YouTube. Tatakot ang mag-sweldo ko, makasahod ko. Ako po, makalbog, ating disaster, makapamiyay kamong relief, mga tita. Yan po, maingat ko pong sahod kaya kayo na sana po pakisubscribe po, Mer Pineda Vlog po. Yan po, taga Pormelang Tetebong po, papunta ka doon Tete. Yan, hilig ko po yung kakanta pero hilig ko po singer ako mo. Pero hanggang makanyang mati naman maka-appreciate na piyasa ko kami magkanta. Masaya ko po kasi ating pong maka-appreciate din ka na akong effort. Yan po. Yan, sana po abulan niyo po lang yung kakanta ko yan yung Benny. Kaya susunod po, matigaan natin yung sound tama. Kaya po yun more mafia pa po. Yan, pasalamat ko po Maya Pineda katamong mayor. Ako ang Uncle Beth, ako kay Boyang Bobet, ako ko yung tayo. Ako kong Vince Flores, bye sa po ay anong nagla, Kuya Boy. Hoy, tatke tayo dinalo. Yan, shoutout po kay Manag Deng live. Balik, may mulaya kayo sir. Yan po, enjoy the night po, enjoy the moment. Ngayon po medyo malaya sana. Pasalamat lang po yung akong medyo meligtas sana po yung COVID-19. Sana po na po sana maulit. Pero hanggang po makanya po, milingat ka mo pa rin po. Mag-face mask ka pa rin po. May pa po lalakong kain pa mag-face mask. Kasi po uso po yung kain ngayon respiratory disease. Butingin. Okay po.
Magkaya tatay. Magkaya tayo pa hinihintay. Paano kung baloy eh, magyan na ko po. Mabilang guys. Hoy! Hoy!
Bigit. Uy, Thank you guys for watching me. Yan. Wait lang. Oh, love song naman yan. Love song pa. Masutabang love song. Ayan, love song pa. Hope you like it guys.
Maraming salamat po. Ayan, kung gusto niyo magkanta, then, sino gusto? Ano kung pwedeng magkanta eh? Malihan naman. Let's go siya ng singer guys. Ano yan mo? Yung ay dream ko Thank you.
biasa mag-tiktok. Nani yung balo mo. Kasi yung maaga. Sabihin niyo yung biasa sabihin yung balo ng tiktok. Marini, malaman rin yan. Ah, yes.
Luay ka! Idam niya. Hindi ka. natin. Huli mo na yan. Hindi na sa candy. Fairness, ginot. Nanilagyo mo. Ayan. Hindi. Saka si Vice daw eh. Sasuggest sabi yung Hindi pa mga pilido na. Kanya hindi ako ba ng mga pilido na. Tagalo ka rin ka? Ano saan? Saan? Dito. anak ko siya siga ko eh. Nag-aaral ka na. Oo. Ganyan may kaplalat yung candy. Yay! Balak pa niya ba? Okay, sino ba isa? Sino ba isang candy? Ayun. Malaki. Saan malaki? Malaki. Oo. Gini. Kay kisa ka. Sa'yo. Ate, tanong mo na. Sige. Sige man. Akin, gen. Kung nakakala mo, balo ko na lang yun. Nanilagyo mo. Aruwe pamaksalita. Kaya na ko ya. Oy, dai to. Nyak yata. Oh, isa, balo nilagyo mo. Oh, ita. Nakalbo. Tadi ko lukluk. Lukluk ka. Tadi. Nanilagyo ka mo. Bakit nilalagyo? Itata ng kuya. Naglalagyo ako ng mana. Dadalo ka rin ka. Yan. Dadalo ka rin ka. Tulian mo. Yan, talaga na si kuya. Yan, candy mo. Woy, tutuko kita. Ay, siya ka nung yata sa YouTube. Bilang din ako. Oo. Ano yung mag-YouTube? Jo. Ano ang YouTube channel ng Job? Subscribe nyo na yung YouTube channel ko. Meron niya na vlog na. Baka kayo tutulog. Kaya hindi tayo. Okay. Ano pangalan mo? Sabihin mo, pangalan mo. Ano? Hindi mo alam pangalan mo. Anak. Sa mga laki mo. Oy, ikaw mga ragol, ano pangalan mo? Hmm? Yan ang pangalan, no? Napanalangin mo sa doon, Jollibee. Ano pangalan mo? Sabot aja kita. Jadi pamalaki. Jadi ano pangalan mo? Teka naman yun eh. May ata, may laki pa kayo siya makakasusunod niya. Yay! Okay. Ano pangalan mo? Saan ka? Ano ka rin to? Makanado po ito ng nililis ko. Dapat din yung nagsama mga tinitagol. So, nanay, tatanaw, ingat rin. Bata po, pangalagwawa na yung Boy, saan mo number? Huwag po yung cellphone number. Oy, Jaisa. Ano pangalan mo? Ano? Ay, katutunod yung pinakamagaling mag-tiktok natulunod sa kanilang December 11. Wow. May friendly na. Yun, malaki. Dapat manigaran akong mag-tiktok na eh. Kasi talaga, gusto. Napapa yung sulat din. Alalo ka isa. Bebe pang
magkanta ka, no? Kanina biyasa magkanta. Ay, taka, no? Ayan. Kasi biyasa ko magkanta, mag-practice kayo mag-practice para maging kayong rigid mo last year. Ang pagkakalin ko nito. Ayan. Ano pangalan mo? Kasi alam na yun, nung nakita ko parang kahit pa na may sikat na ako, alam mo, hindi nga biya ko. Nalalangin yung mag-sign sa akin YouTube Bukakan channel. mo muna dito. Ano pa kala mo? Taga saan ka? Ang galing! Taga-Pampanga lahat eh. Pampanga naman talaga. Malapit na ka. Sige. Ano pangalan mo? Gata mo yung dat. 2 to 3. 2 to 3. 3, bababa. 2 to 3. Pababa. 1. 3, 2, 1. Okay. Happy. Ano naman na? Malaki lang kakalibot na lang. Yes. Ako na may ito. Ako na may. Hindi, Yan. malagyan ang YouTube channel din. Malagyan yung kumakanta ka. Ito ka. Ano po? Ano na ba? Siyalo nga niya yakin. Bigla mo na mo. Nailag yun. Ano pangalan mo? Manikaya ang lalakad niyo. Wala na pag Ano pangalan mo? Nalagyo. Ano pangalan mo? Lalagyan mo. Nalagyo mo. Ay, alay niya. Marama rin eh. Harap piano nga kami namulo. Ay, datang yung time. Datang lang. Sino pa? Baby. Ay, baby. Ora ka ka. Kain na din. Thank you. Kain na. Ora ka. Ano no? Ay sa punggol ah. Maganda sa punggol. Nakadali yung bali simple. Sabi yan mga bilaran. Ora Yako nung kukutan nyo, na yung anak ko limal. Isipin mo. Kaya ko nung Una nyo lang, katito. O, teka. O, Rene, kingarap mo. Kaya hindi nang katutud na. Kingarap mo. Hindi nang katutud na. Kingarap mo. O, ito. Okay. Oy, makukugin. Sige, kakakatid pa. Kaya ready ng next time na. Kita pa namang next time. Pag 11 na. Wow, kaya 11. 11 Jollibee pa mi. Birthday ko kay 11. Munta ka kayo. May sponsor tayo. So kayo ha. Ay, sponsor tayo Hindi ko Jollibee. makakain. Ang party na tulad nyo. Oo. Ha? Biology pa mas ko. Iyan yung sama na dyan ako. At ito akong binise. Akdi mo mo. Teka man natin. Kaya yung pens nga na natin. Ano gabi na natin? Mara ko na lang, mara. Ay, mga, ay, natirain eh. Ay, ngaliwa naman. Ay, jawan ba? Banto. Pati-pati. Bata rin mga limada ko na lang. Nakapag kayo na eh. Bumiwanis kayo eh. Wow, liring anak mo nila dyan. Next time, their mother, ilang dinan ko. Their mother. Pangaragol yun eh. Mga natingin mo. Amo. Ito, kaya pamilya. Ay, itang malaki. Sino pa? Sabi mo ko, bata mo na rin. Oy, Oy, makunukugin. Ay, bata ako na. Maglele na ko sa kanila. O, maglilay na kayo. Nakantakan ko, bisan ko. Ay, liningan na. Yan. O, nangyari, magbanda na ako. Ay, may gabi na ata. Ako kanta. Ay, ito, isang kikiligan, no? Isang kikiligan na. oh, sarap malaglag ka. Aro. Next time, hindi na next time. Hoy, katwa mo na eh. Ay, nagsigang na sa unang naka. Igaya na may diyan. Tanong ka na kami ng candy. Okay, last na lang. Hoy, kakain karton po sa. Next time na lang.
Ito lang yun. Next time na lang. Again. Ay, tabatin nyo, oh. O, tumira ko ba? Wala na yun eh. Okay, kaming karton, oh. Pino ng basura. Again, biya sa TikTok na eh. Ah, ini biasa yan. Martin at the Vlog. 2,000. Monetize na. Nag-spell na. Pero hindi pa sa ano. Gagaya naman pala yun, oh. Vloggers ka naman. Ano yung ano mo? Nagla-live streaming ako. Ayun na naka-live. Okay. Mapopromote din po siya. Okay, ikaw na lang yung masabi. Pag-live ka naman, okay, Ano din po, subscribe sa YouTube channel ko, Jerome Vlog po. tingnan ko muna, Jerome Vlog. Vloggers. Yan. Ayun po pala, ating pong Abang may nagtatambol. Makabebe. Okay yun. Ganyan. Monetize na din. Ayun na, monetize na po yung kayang YouTube channel. Mag-sweldo niya naman. Depende po ka ng viewers sa subscriber. Kayapin po makanyang kaming manyad south na pa-subscribe. Ako, sige. Nagla-live stream ako sa up live. Ano din siya, kanta-kanta. In my life, so many days. Uy, maglere kayo. Ayan, okay, susunod ko lang. Wala lagi, isa nyo na lang. Nalang dating, susunod na mo. Pero okay, December 11, kailangan makatiblas kayo na. Away ngayon makapiblas. Wala. Sa kwartang pamagkuyor, sa pang-Christmas party. Magkita mo, mag-Christmas party tayo. Oo, mag-sponsor takambay. Kaya na yung December 11. December 11 kasi Pampanga Day. Ah, ito, yan. Mag-TikTok tayo, TikTok. Oh, biasa tumerak, dyan kayo dito. Ano kayo? Biasa, handa na ko ng biasa. TikTok. Ayan, no, mga like kayo, makakawag kayo. Ah, biasa ito. I'm not a gentleman. I said I do not dance. It's a button inside my pants. And the whole world in his hands. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sino pong bisa mag-request ka ta? Wow, mag-request Ano po yung request yun? Yan kayo. Team song. Team song yung kalahin kayo. Love one. Medyo alayang nga ko hindi tayo tayo pero okay naman yan. Eh, kabali ko damo. Hindi kabali na ka. Okay, king. Ano yung gato? Ay, yan ano? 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 Oh, yan. Ah, biasa. Yan, Miguel. Oh, yan, yan. Oh, yan, yan, yan. Mami, sige. Dami ang luklukan. Ay, tay, ka. Oh, yan, ha? Oh, yan, alis to, yan. Ali, ikaw ang may tulungan. Oh, lokal. Kanina anak mo, alis to, yan. Lagay mo sa ano, ika na ang dilit. Lagay na raw kine. Ano yung pamagaling ka? Ani kata. Tudamon na. Ato na mo, anak mo. Tudamon. Agalang tudasannya yan. Iyan ako. May anak yan eh, di ba? Ano kayo kamunta kayo yung ibat siya? Tudamon na. Balo. Baka. Sama sa mini. Lagat tao. Lagat kayo, lagat. Hoy, palakpak kayo. Palakpak. Anak mo ba? Kaya. Oh, palakpakan. Alay, boss ya. Apa sih kaya anak? Ay, nakamagpipigdalit. Okay, katang niya. Yes. Nakapunta. Nagkagano pa rin. Hoy. Balo mo kachuka kene. Ada berapa sih? Alay, Mike. Mike. Uy, napano? Ah, yan. Mamukit niya rin. Sikat mo. Ino? Rap yan, maliyan to lang eh. Kani. Ulit. Sikat mo yan, okay ya. Maya ko ya. Hoy, ito yan. Hoy, kang makaitin. Quintana. Hoy, ka balo na, ni balo. Ah, balo na. Hangin namon. Oh, tiglo ka kita. Awa mo eh. Antay, may pamay balo. Jadi na ba? Ah, ini ka na hangin namon yan. Tiglo kay nang. Nanong kayo mo, ating sa wala. Atin. Atin. Alis to eh niya. Sama sa inyo. Oh, balak-bakal. Akakay mayor. Antay ka pa Hoy. vice Eh, mayor. pati ka na. Biasa ka. Anak mo na. Biasa. Okay, ngayon. Ano na yung sound? Wala may sound. Eh, pati ka na. Ay, sweet man. Masakan. Alis to ya. Oo, sabi
iya. Kaya rin na ikaw. Agay jaja magpapariyaman. Mulo, gaja lima. Papariyaman sila. Uy, ka lang ang talent. Lain talent, mama ko. Mamangan mo yung talent mo. Sige ba sa maganda? Alam buwan, pakantanya, malunis. Buwan ka, no? Paninay ng limang. Susunod mo yan ang mga buwan. Sino? Ay, salasin din eh. Okay, aning po, bigyan ka ng mga buwan. Nanating sama ka. Ay na, magsama ka. Magsasama ka. Yan, December 11, magpapakit kong talent yun eh. Buwan. Dapat natin, kahit mag-remote mo lang nakakabot ka. Dapat natin RC, mga RC. Okay guys, palakpakan tayo. Palakpakan niya. Busy ka. Yan. Hindi ba natin ito na talaga makabebe yan. Okay guys, buwan. Tulak mo yun eh, pasti may balo. Tulak mo yung kilaklukan. Bisa tinulak niya. O, tama yung tulak eh. Ako pa lang tinig may babili. Ayan eh, okay. Sana. Bago bisa na ka dyan, no? Ay! Sabi yung buwan eh. Ay, sabi mo alam mo. Yung ano ka daw sa Balo na, Aldo. Hindi, malo. Atin yung mayroon ng buwan. Malo, men. Wala balo. Nano mo na mag-isang ala. Hoy, muli nakakalan. Alwan din ang buwan. Kapokin mo ka na. Magkalumay yung del. Ay, makakaya mo. Kalumang eh. Kalumang eh. Kalumang eh. Pakilala ka